Surat Al-Munafiqun. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Kung ang mga mapagkunwari ay nagsisilapit sa iyo o Muhammad, sila ay nagsasabi, kami ay nagpapatotoo na tunay ngang ikaw ay sugo ni Allah. Katotohanan si Allah ang nakakaalam na ikaw ay tunay niyang sugo, at si Allah ang nagpapatotoo na ang mga mapagkunwari ay tunay ngang mga sinungaling. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. Kanilang ginawa ang kanilang mga panunumpa o pangako bilang isang pangubli ng kanilang mga pagkukunwari, kaya't kanilang hinahadlangan ang mga tao tungo sa landas ni Allah. Katotohanan, ang kanilang mga gawa ay kasamaan. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Ito'y sa dahilang sila ay nagsisampalataya at muli ay nagtakwil sa pananampalataya, kaya't ang kanilang puso ay natakpan at sa gayong sila ay hindi nakakaunawa. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. Kung pagmamasdan mo sila, ang kanilang panglabas na katawan ay nakakaakit sa iyo. At kung sila ay nagsisipangusap, ikaw ay nakikinig sa kanilang mga salita. Sila ay mga walang halaga na tulad ng kahoy na hindi makakatayo sa kanilang sarili. Sila ay nag-aakala na ang bawat panambitan ay laban sa kanila. Sila ay mga kaaway, kaya't magsipag-ingat sa kanila. Ang kaparusahan at poot ni Allah ay mapapa sa kanila. Paano sila nagtatwa o napaligaw sa katotohanan? وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. At kung ipangungusap sa kanila, halina kayo upang ang sugo ni Allah ay manalangin tungo sa inyong kapatawaran mula kay Allah, ay kanilang ibinabaling ang kanilang ulo at yung mapagmamasdan sila na tumatalikod na ang kanilang mukha ay tigib ng pagmamataas. Sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ito ay magkatulad sa kanila kahit na sila inyong ipagdasal tungo sa kanilang kapatawaran o hindi ka humingi sa kanila ng kapatawaran. Katotohanan si Allah hindi namamatnubay sa mga tao na mapaghimagsik at palasway kay Allah. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Sila ang mga nagsasabi, huwag kayong gumugol ng anuman sa mga tao na kapanalig ng sugo ni Allah hanggang sa siya iwanan nila. At si Allah ang nag-aangkin ng mga kayamanan ng kalangitan at kalupaan. Datapot ang mga mapagkunwari ay hindi nakakaunawa. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sila ng mga mapagkunwari ay nagsasabi, kung kami ay makakabalik sa Madina, katotohanan, ang higit ng kapitapitagan ay makapagpapaalis sa mababa. Datapwat ang karangalan ay nalalaan kay Allah at sa kanyang sugo at sa mga sumasampalataya, subalit ang mga mapagkunwari ay hindi nakababatid. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. O kayong nagsisisampalataya, huwag ninyong hayaan na ang inyong mga kayamanan at inyong mga anak ay makahadlang sa inyo upang alalahaning lagi si Allah. At kung sino man ang gumawa ng gayon, sila ang mga talunan. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. At gumugol kayo sa mga biyaya na aming ipinagkaloob sa inyo bago sumapit ang kamatayan sa sinuman sa inyo. At siya ay magsabi, O aking Panginoon, kung ako ay inyo lamang ipagpapaliban o antalahin sa maigsing panahon, kung gayon, ako ay magbibigay ng kawang gawa mula sa aking kayamanan at ako ay mapapabilang sa mga matutuwid. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Datapwat walang sinumang kaluluwa ang pagkakalooban ni Allah ng palugit kung ang itinakdang panahon o kamatayan ay sumapit na sa Kanya. At si Allah ang lubos na nakakaalam ng lahat ninyong ginagawa.